pagsalig, mag-ampo kita sa Diyos. Ang maghahatag o ginagumit sa tanang-anakta, aron ilang pag-aw ng patay-lawas, nagpo sa kahiti o sa katiban sa mga salig. Magpatuloy ka ang Diyos diha sa pagulong ka Manuel o kasayong punta ang kanilang mga salag. Nagpunta siya ni Cristo ang maayong mga kadantay, nagpo sa katubang tututukan niya. Ibulog siya malinaw ulan sa Diyos na ating mga. Ipon sa mga santo sa tuwangan sa ating kaway na pag-usap, magmalikawin at siya ang kawag sa kahaturan. Amen. Mga santo sa Diyos, sumalik ang puntabangi siya, mga anghel sa dinusugatan ninyo siya. Si Kristo na binawag kaninyo, mukitos kanino nga po siya mga puto. Hinauta na mga anghel, kudala kanino nga po sa kiliran ni Abraham. Hangtod sa kahampuran. O mahal na naging maluluyon, sa iyo mga kamo, ang ikot ka ng kalagsang sa mapanahon ka siya sa nakapusang adlaw uban sa tanan na nangamatay niya ni Kristo. Ginoo, sa iyong nakutan ang mga ganaan sa paradiso alang sa iyong sulo. Sa among bahay, mahupayo sa pulang kami sa mga pulo sa pulang. Oo, da pinaos. Na magkakipusa kami sa pagsugat ng Kristo, yan kung adlaw na sa pagkaibong kami tanan, uban sa ibong pagkakipusoon, ang buong sa kahampuran. Ini ang palayo pinamong Kristo among Ginoo. Mahulay na dayon akang kaniya o Ginoo. Ang Ginoo wala kanino. Now sa Pinalangin kayo ng Diyos na makalalahong sa tanan, ang mamahalay ng Espiritu Santo. Amen. Nahalag na sisa, dala, alinaw, ugma, ni Kristo. salamat sa Diyos.
Karoon na dyan ko nakahuman ng kuwan. So, Mama, okay naman. Ay, ang kaiso ang nimpa. Ano, iso na sa ino ba? Iso na ko din isa. Uy, apa? Litis. Sa tanan akong nahatod kani pag ko na street. Mani. Hatod ko ni Kuan uli man ko. Karon wala na. Alisik mo? Matik tayo ni Mads. Wala si payong si Kuan.